Bali, ito na yung kukunin natin na ano, Skygo motor. Itong blue. Maganda na. 150, Skygo 150 yan. Yan. Maganda. May kakabit natin sa natin sa sidecar. Bali bukas CCI, may CCI tayo bukas yan. Kukunin natin Skygo 150. Ito blue. Maganda. Skygo. Tatak niya. Yan. Shoutout sa Skygo 150. Ganyan. May mga available color pa sila. So, may red. Skygo. Yan. Yan si ate oh. Kuha kami ni Madison na motor bago ito. Kukunin namin. Skygo 150. Yan. May mga ibang color pa sila dito. Yan. Bayaran color nila oh. Dito dati Ganda niya. Ang ganda. Mga motor nila. Adi, titingdog daddy Titingdog Ninga. Ninga daddy Wait na ate. Yan, shoutout sa Skygo. Yan. Yan, Skygo. Maganda. Daddy, titingdog daddy Oo. Kalalapit yan ah. Ito meron din silang ano, boss. Ano to? Boss. Skygo boss. Ito. Pala to, Skygo boss. Ito. O di daddy kakula Skygo boss. Maganda. Parang yung scrambler lang. Yan. Ito yung ano nila, yung 125. Ayan. Ayan nyo. Ito yung 125. Ay, yung 125. Parang ano na. Parang 175 na yun. Ganda. Yan ah. Boris po yan ano. Boris po yung Skygo. Thank you. Peace out.